Until now, I have only one cell phone using for my YouTube channel. It's Samsung Galaxy J7 Pro. Collaborates also to Samsung company so that they can beautify my microphone to my phone. Help me, Sir Mami, the YouTube office. Paano nga ba? By the late Sir Romeo nonez and other style of voice. Just watch all my videos, guys, so that you can help me. Sa higpit ang yakap mo, paano nga ba? Di masabing iiwanan na kita. Mata mo parang nagmamakawan. Paano ko matitiis ang lumuhan? Paano ko ipagtatapat? Paano nga ba? Di ko ibig na ika'y masaktan pa. Dahil sa ako'y takot na mawala ka. Aaminin kong mahal pa rin kita. Ngunit dapat nang ako ay lumayo na. Di ko nais na ako'y makasala. Ano ang gagawin? Paano nga ba? Dahil sa hanggang ngayon'y mahal kita. Higpit ang yakap mo, paano nga ba? Di masabing iwanan na kita. Mata mo parang nagmamakawan. Paano ko matitiis ang lumuhan? Sa higpit ang yakap mo, paano nga ba? Di masabing iiwanan na kita. Mata mo parang nagmamagaawan. Paano ko matitiis ang lumuhan? Mata mo parang nagmamakawan. Paano ko matitiis ang lumuhan? Mata mo parang nagmamakawan. Paano ko matitiis ang lumuhan? Thank you guys for watching, and again, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Just type Ferdinand Leo official channel kung hanapin nyo ako sa YouTube.
Just type Ferdinand Leo official channel if you are looking for me in YouTube. Love you all, guys. Merry Christmas and a prosperous New Year to each and everyone. I want to tell you that Jesus Christ is my God, no more, no less. No more God to come to me. Hindi ko ikinakahiyan. Wamo, chuk chuk.